Hello mga idol. Pakita ko lang sa inyo yung, yung exam dito sa NK. License to para sa sa pag-welding lisensya. Ayan. Nakaset na yung ayaw pala yan. Binigay sa amin ng kapon. Sinet na nila, nakaset na nila yan. Sila na mismo ng set. Hindi na. So guys, unang gagawin dito ay timplahin muna natin yung kuryente. Panghinang natin. Kung okay siya, maganda yung lusaw. Testing lang natin po. Tayo testing ko. Para matesting natin siya. Testing ko na nga siya. I-apply nyo na maigi bago nyo tira sa plate mismo. Kasi mahirap na pag nagkamali pa ng paghihinang dyan. Kasi bending yan. Pag nakapasa kayo dito, meron itong bibigay sa yung sticker na lisensya. Pag napasa sa bending. 2 months pa lang yan, resulta pag binending. Malalaman nyo 2 months pa. O ngayon guys, pinuntahan tayo ng kasama natin hapon para paliwanag yung gagawin. Pero alam ko na rin naman gagawin. Iba paano kasi na ilang beses na ako nag-test. Ayan, sinasabi niya dun sa dire-diretso lang daw, unang pasada, pangalawa, pangatlo. Pero sa panghuli daw ay kailangan putulin. May yan dyan, may tanda yan dyan kung saan nyo puputulin yung welding. Ayan. So ayun, tinawag ako para pag-break time kasi break time na rin. Kaya yan, balik ulit tayo sa pag-timpla. Timplahin natin na maigi. Hindi naman minamadali yan. Pero pag sa testing mismo sa pag 1 year ay meron oras. 1 hour lang ang nila binibigay ng oras. Pero di ba nakabuti ng 1 hour yan pag welding yan. So, ilang beses na ulit ang welding. Una namin kasi dito, puro stick lang kami ang mini-welding namin. Stick lang ang ito ngayon F-cow kasi. Small lang dati yung hinano namin. Ngayon nag-F-cow naman ako. Kailangan ko mag-F-cow. Ayan. Tinatimpla ko ng timpla para makuha yung lusaw. Bago natin i-testing sa date na natin i-weldingin sa kasi maselan yan. Kamali ka ng konti, maaaring bumagsak ka at mag-crack yung plate na welding mo pag binending. Kaya mas may timplahin ng timpla. Pag natimplahin natin yan, pwede na natin tirahin. 4 na pasada nga pala ginawa ko dyan. Kaya medyo matagal-tagal. Yung sa pangatlo kasi hindi pa masyadong uumbok. Kasi kailangan nakaumbok yan. Dahil sa dugso nga kailangan putulin. May palatandaan yan dyan sa taas. Pero kailangan tingnan nyo maigi yung tanda para hindi kayo magkamali kung saan nyo papatayin yung hinang. Kung nagkamali, wala. Pwedeng depende naman kung babagos ako. Yan. Hindi lang. Ayun, pa-fast forward lang natin. Fast forward lang natin. Matagal-tagal pa rin. Ang sarang kaya yung panahon. Pero nakadepende sa inyo yun. Tapos kaya ng kapag kasi binabot ang biyan sa oras para sigurado na maliwag kasi maaaring
mga order. Natin. And thank you. Salamat sa panonood.